yung mapayo, matagal na dagito, pagbugatin niya yun. Basta nung nagsala kayo, puto. Ay, modern ka naman ako kumbaw. Ay, isa, oras ko ano ya? Ay, kumbaw. Ay, na. Website. Modern ka na, modern. Kasi kayo yung modern. Ha? Ay, ang hindi barbaro mo modern. Bro. Ay. Alas 9 pa ilang, matungkay nga ako tayo.